ginagawa tong daan na to. Nakuha ko. Pusa oh. Hello. May aso na inggit. Halaman ng apatot din ha. Overtake pa yun. Paliligo sa kanan, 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 busit naman, paliligo sa kanan. Overtake na. Masama lang ko nila, overtake na. Ang bagal mo, ang init. Bilisan mo konti. Pagigisip ko lang natin mga naman ako.